Good morning guys! Ready na kami. Kailangan 5 o'clock. Makaalis na kami dito sa bahay. So sumama ni Gruty. Hindi pa pwede, wala pa si Tonton. Pag andito na, sama ka na. Pag Sabado, sama kayo ni Kuya Chris. Para jogging-jogging tayo doon. Wala pa si Tonton eh. Maya pa lang. Asan naman si baby girl na Maggie? Si Maggie Piggy. Hindi lang yun. Patay Malaysia. Nasa ilalim. Sama ikaw? Bango-bango niya. Naligo ko hapon to. Bango-bango niyan. Ang sarap pag bagong ligo nila. Ang dulas ng ano eh. Balahibo. Ayun guys, 4:30 na. Nakausap ko si ano. Kachat ko si Ann. Gising pa siya. Sabi ko, ba't gising ka pa? Meet-and-greet mo na mamaya eh. Hindi daw siya makatulog. Kinakabahan daw siya. So, yun. Sayang. Hindi ka makapunta ni Joy. Kasi may gagawin ako mamaya. Pagkasundo kay Tonton, diretso na kami pick up ng mga supply namin. Tapos, si Joy naman birthday nung ano, nung pamangkin niya. Ayun. Andiyan yung gloves ko, de. Olo. Ayun. Tara. Let's go. Para ano, 6:30. Pauwi na kami. Kapag-prepare na rin papunta sa tayo. Kumain ka? Ay, yung ano mag-relo? Ha? Hindi na ako mag-relo. Kailangan mo mag-relo eh. Bakit? Hindi ka rin mag-relo? Gusto mo mag-stopwatch. Naiiwan yung baboy. Sinabi, hindi pa sa loob. Baboy. Shawl. Ayun nga sa ilalim ng trophy low. Natin na. Water. Ayan, frozen to. Tinan mo. Tapos mamaya, hindi na agad yan. Ang bilis mo ano. Maging maligam-gam. Bato naman pag nilabas sa ano, freezer. Si Mami ko ba sinisan? Ang lungkot nito. Groovy. Ang lungkot ni Groovy. Lasing ka pa. Ang ulo, waging. Lasing pa eh. Lasing pa sa ano to. Hi guys! We're here na sa ano, sa MOA. Mangilan-ngilan pala yung mga nagbabike and then naglalagay pa lang din ng ano, mga cone, yung mga security. Yung mga lilikuan kung saan lang yung mga nagbabike liliko. So, ayun, mangilan-ngilan pa lang yung nakikita ko nagbabike. So, hanggang 6:30 tayo. Alas 5 na, no? So, sound pa siya. Alas 5 na? 5:12. 5:12. So, let's go, guys! Sayang. Oo nga, no, natatanggal tong ano. Oh, no. Wait lang. May pailaw din kami. Hirap na eh. Mamabundol kami dyan sa ano. Di, hawakan mo nga. Tanggal yung ano. Kasi lang pinili natin. Nagsagtaan lang. Tanggal? Oo. Oo, parehas din sa akin eh. Tanggal eh.
Kasha. Kasi yan. Let's go. Coincidence ba? Parehas na incident. Let's go. Trip from Nabutan namin siya sa Ross Boulevard o nagda-jogging din pala itong baboy na. Hinahanap po ba kami? Hindi. Nanto kami sa MOA eh. Yan, pauwi na kami guys. Tapos, gusto niya rin daw ng bike. Eh, pinapasampahan ko sa kanya to. Di pa naman marunong magbalas. Hindi pwede. Bike. Bike family. Ano ka? But bike family dapat. Oo. Ang baby bike ay yung scooter. baby bag. Hindi bike. Mababa siya. Ano? Ano kami Toyota guys. Ngayon na si Tonton. Chine-check na lang for final checking. Yan, di ko na pinapa-car wash. Sabi ko ako na magpa-car wash sa labas. Kasi may mga pipick upin kaming product. Hey guys! Sa amin na si Tonton. Punta kami Siena College. Makabit namin yung yung bumper. And then palalagyan ko na siya ng tanda naman. Sorry. Palalagyan ko na siya ng visor. In 400 meters, turn right on Temple Drive. Posted yung pindot eh. Ang pedal. Last na response. Tapos babalik pa kami doon next week guys. Kasi yung gulong, di ba yung sinabi ko na disgrasya nila. Hindi pa dumating. So, ayun, kailangan ko na si Tonton. Kaya sabi ko, balikan na lang namin yan. Akin na auto ko. Ayun, kaya nirelease na. Tapos yung Navi na lang ang problema. Ipasok daw sa mismong Toyota. Turn Kasi right on Temple Drive. Ano ba yun? Vape. Basta yung Navi, hindi siya gumagana guys. Kaya kailangan pa namin siyang ipasok sa warranty ng Toyota. Ito kami guys sa may Siena College. Likod nito is Siena College na. Ayan. Yung pangalan ng shop. Garage Elements. Ah, ito pala. Ayan. Car Entertainment, Garage Elements Store, Accessories. So, ayan. Dito namin iniwan yung yung bumper yung pinatanggal. Tapos ngayon ibabalik na. And there is Tonton. Tonton ba to? Ang dami laging dito. Parokyano dito. Hindi nawawalan. Tapos binila ko na rin ng dashcam. Tapos visor si Tonton. Mukhang Terminator si Tonton. Walang bumper. Look up the jaw. It's broken dreams. Broken dreams. Bumper daw namin. Yung isa na kinuha namin. Ano yun? Kwek-kwek gas. Ay, kwek-kwek. Ano ba? Fishball. May 1 day old si kuya oh. Sarap kaya yan. So tatanggalin lang yung abdo para hindi mapait. 1 day old chick. Kumusta ka, Grutin? Si Grutintin. Liit. Ayan guys, palagyan ko na siya ng dashcam. And then, etong, Viber. Ano to? Visor. Sizor. So, yun. Uwi na kami. Hindi na kami umabot doon sa isang appointment namin. Ang tagal na ikabit nung nung bumper. Ang dami kasing tao eh. Ang dami nagpapagawa. Ayun. Sa na lang. Monday na lang kasi Sunday na tomorrow eh. Punta na lang kami sa sa birthday party nung pamangkin ni Joy. Yan, kasi malapit lang naman 1 kilometro from Siena. Sa Rodriguez lang. So punta na namin. Ayan lang. And then uwi na rin kami. Clerksburgs. Ano to? Ha? Kaliputin mo na lang yan mamaya pag sa bahay na. Ay yung di ba may yan? Manual? Okay na nga, iyon eh. Ayan guys, Pioneer FHD.
HD. Pero kailangan pa siyang bilhan ng ano, ng memory card. For here guys, sa Pancake House, dito lang sa kabila yung ano, yung dito, shakies na pagdadaos sa nung ano, nung birthday party nung anak ni pamangkin ni Joy. So ayun, wala kasing parking doon. Eh dito mayroong ano sa basement. Eh sakto pwede din ako ng pancake. So yun, napakain kami ni Daddy. Yan tayo, carbonara sa akin, spaghetti sa kanya. And yun, yung pancake. That's it. Kain na naman guys, cheat day. Dito na ako, kasama na si Joy. Ang selfie ni Joy, no? Hindi nagda-diet niya. Wala nga lang boobs. Kita-kita. Joke lang. Mapayat niya, tinan niya yung braso niya. Nagsalita may boobs. Kala mo Ano si Dalton? May boobs. Na may boobs. May daddy. Yung nagsalad lang kami ni Joy. Max Chow Chicken. Salad natin, hindi lang ginagalaw. Pang ano lang yun. Display lang. Hey guys, nakatulog ako kaagad pagdating namin. Buti naghilamos agad ako. Ayun, and then si Daddy na lang yung nag-deliver kay ano, kay si Sherlyn. Siya na lang nagdala ng mga ano, mga products, mga order. Diyan lang naman, malapit lang naman sa school ko. Di kasi antok na antok talaga ako. Ayun, siya na lang. Dapat sila ni Chris kasi nakatulog na rin si Chris eh. So, ayun. And inaantay ko na lang siya para matulog na rin kami ulit. Kasi bukas maaga pa kami magpa-bike. At naparami yung kain namin sa ano, sa cheat day namin. So, ayun guys. We'll see you tomorrow. Lakad si Turcha. So, dalawa. Ilalim na. Sleep na. Tulog na. Good night. Nakabalik na si Daddy. Pinasok mo na si Tonton? Pero nasa hulihan lang tayo, Bukana. Tapos pumasok si GR. MJ? MJ fucking yes. Siya ang huli. May space pa dun. Oo, pipilit na dun. Pumasok din yung ano eh. Apo ni... di ba galing ka sa labas? Oo. Pumasok yung ano ni... Di dapat ikaw yung nasa hulihan ngayon. Pero, isa pang space. MJ pa naman. Baka hindi yan. Bakit? Tatambay lang yan sa labas yan, MJ. Good night ka na.